Hello po mga kaalinduray, magandang umaga po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo, baka bago po kayo medyo ko. Kasi dito sa amin ngayon, maagang maaga pa talaga. Tulog pa yung ibang tao, meron naman yung iba. Aling Duray vlog! Aling Duray dyan! Ang kapo. Hello, good morning! Chika kayo muna! Ako kaming sa... Paluhod yung takanin mo! Nagumising kasi meron lang mga trabaho. Yung iba naman, pumunta sila sa dagat. Sorry. Kaya, mahina lang yung boses ko ha. Kasi nakakadisturbo tayo ng mga kapitbahay na natutulog pa. Kasi kagabi, mga kaalinduray, parang puyat lang lahat ng mga tao dito. Kasi kagabi, habang tulog kaming lahat, sobrang tahimik na talaga tulog kami. Tulog na tulog talaga kami. Pagkatapos, bigla na lang bumagsak yung ulan. Napakalakas na ulan. Sobrang gulat na gulat ka talaga. Parang, oh my God. Sobrang gulat ka. Kaya maaga akong gumising. Papasalamat din ako kasi, mayroon kaming tubig. Marami kaming tubig. Kasi, maglaba ako ng maaga ngayon kasi maraming tubig. Galing sa ulan. Ayun. Nandun sa ibaba at saka yung labahan ko naman nandun rin. Ayan, mga kaalinduray, kasi maglalaba ko ng maaga kaya gumising ako ng maaga. Kawawa naman yung baby ko, mga kaalinduray, kasi puyat na puyat. Puyat na puyat talaga siya, mga kaalinduray. Papakita ko sa inyo yung baby ko. Naawa talaga ako sa kanya kasi pati siya napupuyat. Ayan, sarap ng tulog niya. Maaga din siyang gumising, pumunta siya dito sa labas. Ayan, kasi puyat din siya. Sobrang lakas, natakot siya kagabi. Natakot talaga siya, mga kaalinduray. Sobrang lakas talaga ng ulan kagabi. Parang ano ka talaga sa lakas ng ulan. Mataranta. Yung buhok ko, Diyos ko, parang lilipad ako. Parang elepante na yung buhok ko. Ayan, mga kaalinduray, abangan na ninyo mamaya. Ako ay maglalaba muna. Ayun na po mga kaalinduray, magsimula na po tayo maglaba. Maglaba tayo sa labas ngayon. Papakita ko po sa inyo. Ayan. Ayusin natin yung camera. Malayo sa ganun. Saan ko ilagay? Para makita nyo. Ayan. Ayan.
ka-aling Doray, ayan, nagbabalik muli ang inyong aling Doray. Hey po mga ka-aling Doray, before po tayo mag-e-end sa ating vlog ngayon, ay i-share ko po sa inyo kanina yung mga ginawa ko. Ngayon, tapos na tayo. Tapos na akong magsampay na aking nilabhan kanina. Tapos na rin tayo sa paglilinis ng ating bahay. Tapos na tayo sa mga gawaing bahay. Tapos na po tayo mga ka-aling Doray. Ayan. Ayan nyo, pawis na pawis ako kasi sobrang init na talaga. Oh. Sobrang init na sa labas. Ayan. Sobrang malakas na tirik ng init sa labas ng sikat ng araw. Ayan po mga ka-aling Doray, maraming salamat pa po sa inyong lahat sa pagsuporta pa rin sa akin. Please, suportahan pa ninyo ako at huwag nyo akong iwan. Sana panoorin yung mga video ko at sana hindi ma-skip yung ads at napakalaking tulong na po yan sa amin mga ka-aling Doray. Sana suportahan nyo ako sa mga bagong nag-subscribe po sa akin. Mega love shout out po sa inyong lahat, sa mga subscribers ko, sa mga followers ko. Mega love shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At sana hindi ma-skip yung ads at panoorin nyo sa mga bagong nakapanood ng aking video ngayon. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video na aking i-upload. Kaya mga ka-aling Doray, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Hindi talaga ako magsasawang magpapasalamat sa inyo lahat sa pagsuporta sa akin at nagpapasalamat din ako mga ka-aling Doray dahil bumalik na yung ads ko. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat. At saka isa na akong verified vlogger, YouTuber dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas at saan mang sulok ng mundo. At sana may makapansin sa akin at may makakatulong din sa akin at matulungan ako. Sana panoorin nyo din yung mga video ko. Maraming salamat ng sobra sa inyo lahat. I love you. Abangan nyo po ang aking next vlog ay syempre nandito na ako sa loob ng bahay. Ito-tour ko po kayo sa aming bahay. Mga ka-aling Doray, abangan nyo sa aking next vlog. Kaya mahirap po ako mag-upload kasi wala po akong internet at saka sobrang mahina talaga yung data dito sa amin. Pupunta po ako doon sa labas sa may puno. Doon po ako mag-upload ng aking video. Sobrang hina talaga ng data dito sa amin, dito sa probinsya namin kasi malapit po kami dito sa dagat. Parang basta hina talaga yung tsaka sa hinulugan ko po yung piso wifi, hindi naman siya talaga totally talaga na malakas yung connection niya. Akin ka po ng siyam bago po ma-upload yung video. Sobrang gastos talaga. Kapag ako nag-load ako, iloload ko po yung YouTube at saka maka-download ako ng video sa tama lang po ng MB. Nang abot ng aking makakaya lang po sa aking pera na kaya kong ipag-upload ng aking video. Kaya hindi po talaga ako masyado makapag-upload ng aking video kasi sayang naman yung pera na ipalulod ko. Kulang pa sa amin kasi sa ngayon wala po kami talagang trabaho. Ayan po mga ka-aling Doray, sobrang hirap talaga mag-upload ng video kapag yung data lang talaga ginagamit. Kaya kapag mag-upload po ako ng video, punta po ako sa labas at saka data lang po yung ginagamit ko kasi hina talaga yung piso wifi i-upload. Abutin ka po ng siyam. Hanggang dito na lang po tayo mga ka-aling Doray. Sa bago po dyan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell at para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Mga ka-aling Doray, magpapaalam na po ako. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin ng sobra. Maraming salamat. I love you all. Mega love shout out po sa inyong lahat. Bye!